So pag kayo yung bumili mga kalapatids, kailangan nyo siyang i-karera. And then pag kunwari nanalo yung kalapati ko na binili mo, ang mangyayari mga kalapatids, ang split ng papanalunan is 60. Kamusta mga kalapatids, mga kabarako? So ayun, nagbabalik ulit tayo sa ating panibagong video. At kung bago ka sa ating channel, welcome. At hit mo na rin yung subscribe button. And then hit mo na rin yung bell para notified ka sa lahat ng mga videos na nilalabas natin. So ayun mga kalapatids, mga kabarako, hawak-hawak ko yung tatlo na nabili natin sa auction nung Saturday ba yun? Yes, Saturday. So bale, nakabili tayong tatlo. And then I think sila Brown G, Katoka at si Ama nakabili ng I don't know 11 or 10. I'm not sure, but ayun, so ang gagawin natin today mga kalapatids, mga kabarako, i-unbox natin yung tatlong nakuha natin sa auction. And then lalagyan na rin natin ng clip ring para tanda natin sila mga kalapatids, mga kabarako, para pag nakita natin yung clip ring, alam na natin kung ano yung kalapati na yun at saan galing. So ayun, let's go mga kalapatids. So ayun na mga kalapatids, mga kabarako, nagbabalik tayo. And then yun pala mga kalapatids, tatalakayin din natin kung magkano yung nabid natin sa mga kalapati na to para makuha natin sila. Bale, ang start na bidding mga kalapatids is $20. So pag hindi mo kalapati yun, ang start mo na lang is $25. So yun yung pinakamura mga kalapatids. So ayun, umpisa na natin mga kalapatids. So ito mga kalapatids, ang pagkakabili ko ata dito is $30. Yan no, $30 mga kalapatids. And then I think ang may-ari nito, ang pangalan niya ata is Billy, kasi sinulat ko yun kaso nawawala yung listahan ko. So pero tandang-tanda ko pa rin kasi yung dalawa mga kalapatids, alam ko kung sino yung may-ari. And then ito yung naiba, si Billy. And then ito yung bagwis niya mga kalapatids. Yan no. Ayan. And then kung nagtataka kayo mga kalapatids, mga kabarako, kung paano ba ginaganap yung auction dito at kung paano siya nag-work. So this is how it works guys. So bale, yung auction na yun, yung nangyari na yun, kumbaga, kunwari ikaw or let's say ako, 'di ba? Nag-entry ako ng dalawang kalapate. And then kayo yung bumili. So, pag kayo yung bumili, mga kalapatids, kailangan niyo siyang i-karera. And then pag kunwari nanalo yung kalapati ko na binili mo, ang mangyayari mga kalapatids, ang split ng papanalunan is 60-40. Bale, ang 60% is sa breeder and then 40% sa flyer. So, ganun yun mga kalapatids. And then, yung mga ginamit pala namin na pambayad dito mga kalapatids, iniipon yun. Iniipon yun para yun yung magiging papremyo. So, yesterday, so far, ang nalikom nila sa lahat ng mga birds. Bale, yung birds na nandun kahapon is 99 birds. So 99 birds yung nandun mga kalapatids, mga kabarako. And then all in all na collect nila is 3,080. So bale, ilan na yun sa Pilipinas? Malaki-laki na yun mga kalapatids. And then I think may 2 auction pa or last na yung sa May 16. And then yung auction na yun mga kalapatids, mga kabarako, I think idadagdag pa nila yun mga kalapatids. Idadagdag pa nila yun sa nalikom nila nung Saturday. So ayun mga kalapatids, mga kabarako, napakaganda ng magiging karera namin dito. And then ito nga mga kalapatids, nakuha ko to ng $30. Yan o. Bale, hindi akin to. Ang mangyayari ay pag kunwari nanalo tong ibon na to or any of the birds over here, ang mangyayari is 60-40. 40% yung akin kasi ako yung nag-fly, and then 60% sa breeder. So ayun mga kalapatids, ito nga yung una natin na nabili. Yan, $30 siya mga kalapatids. Blue bar, yan o, napakaganda ng kulay mga kalapatids.
Yan. So ayun, punta naman tayo sa pangalawa mga kalapatids. Kunin ko lang siya. So ang nabili natin mga kalapatids is dalawang blue bar and then isang checkered. So ito yung pangalawa mga kalapatids. Ito nabili ko to kasi napakaganda ng mata mga kalapatids. Kung kitang-kita yung mata niya dito, you know, napakalaki. And then yung katawan niya mga kalapatids malaki. Kaya feeling ko may ibubuga rin tong kalapati na to. And then ang maganda pa dito mga kalapatids is galing sa president. Kumbaga yung president ng club namin, siya yung nag-breed ng kalapati na to. So yun, kumuha ako ng isa galing sa kanya. And then so far maganda naman tong nakuha ko. Yan o. Bale kung mapapansin nyo mga kalapatids, wala pang laman yung ano nila kasi today ilalagay ko sila sa loft ko. Bale kunarantino natin to. And then chinik natin yung mga tae nila, yung bunganga, kung okay ba, kung nangihina or anything like that. Hindi naman, wala namang problema sa kanila mga kalapatids, lahat sila okay. So I'm sure na pwede natin silang ilipat sa loft natin kasama yung mga ibang young boys para hindi naman sila na-stress na tatlo lang sila magkakasama sa isang cage. So ayan, pumunta naman tayo sa last na ano natin mga kalapatids, mga last na kalapati na nakuha natin. So kukunin ko lang siya mga kalapatids. So ito naman, ito yung galing sa, kung naaalala niyo yung video natin, si Harry Benson. Kalapati niya to mga kalapatids. Bale ang balak ni Harry talaga mga kalapatids, ating nag-entry siya ng 11 birds dun sa auction. And then sabi niya sa akin na bibilihin niya lahat daw yon. So ang nangyari kasi mga kalapatids, pag nag-entry ka ng kalapati sa auction and then pag binili mo yung sarili mong kalapati, ang ibig sabihin nun, pag nanalo ka 100% mga kalapatids, wala kang kahati doon. So yun yung mga ginagawa ng mga fancier dito sa amin. So nag-enter sila ng mga pangmalakasan nila and then binibili nila mga kalapatids. So ayun, so kahapon nga mga kalapatids, kung napanood nyo yung video ni Katoka and then yung video ko rin, umaabot sila ng $95 mga kalapatids. So ilan na yun sa Pilipinas? Almost ano na yun, 5,000 ba? So malaki rin mga kalapatids. So ito mga kalapatids, ito pala yung last na nakuha natin. Ito yung galing kay Harry Benson. So ito mga kalapatids, batang bata pa oh. Pero yung katawan niya mga kalapatids talagang napakalaki na. Napakaganda talaga mag-alaga ni Harry Benson. Kung mahawakan nyo lahat ng mga ibon niya mga kalapatids, talagang nasa kondisyon. So ito, napakabata pa mga kalapatids, wala pang balahibo sa may bandang ilong. Yan o. Yan o mga kalapatids, tingnan nyo. Yan o, hindi pa tumubo ng tuluyan compare sa mga ibang kalapate. So yung una na nakuha natin is $30, yung pangalawa is $30 din, and then ito ating nakuha natin ng $35. So all in all mga kalapatids, na nabili natin yung tatlong kalapate worth of $95. So $95, pag kinonvert mo yun sa peso is almost 5,000 na rin yung mga kalapatids. So mahal yung mga kalapati dito mga kalapatids. Pero yung kung i-compare mo yung mga presyo ng mga kalapati na to dun sa pinambili natin sa tatlo, actually mura pa yung mga kalapatids. Kasi usually yung mga sinasama sa mga auction, yun yung mga pangmalakasan nila. Bakit? Kasi nga tinatry nilang bilihin, di ba? And then may nag-entry pala dun mga kalapatids na hindi siya nag-entry, nag-donate pala siya. Yung pangalan niya is Tang. Bale yung ano na yun, yung fancier na yun mga kalapatids is nanalo yung isang kalapati niya. I think last year 2018 ba yun yung sinasabi nila sa Hosier One Loaf Race. So kung familiar kayo ng mga kalapatids, si Tang yun mga kalapatids. So ito mga kalapatids, napakaganda. So ayun, ilalagay ko na to today sa loft ko mga kalapatids kasama yung ibang mga. So ngayon ilalagay ko na to mga kalapatids sa
sa ano natin, sa loft natin kasama yung ibang mga young birds. So ayun mga kalapatids, mga kabarako, yun lang yung ano natin, topic natin for today.